Hi guys, it's me again, Abby, and for today's video, simple tutorial sa pagkakabit ng press-on nails. So, kung interesado kayo, please keep on watching. Guys, ito yung nails na gagamitin natin. Ayan siya. Tapos, kasama dyan is yung nail file na maliit. Tapos yung don't miss prep pad. Ayan. Pero, syempre, need din natin na nail polish remover. Pag meron kang nail polish, like me. Tapos, syempre, cottons and file. Step 1 natin is ito. Linisin muna natin yung ating nails. Man is ito. Gamitin na rin natin siya, guys. Ito na siya, guys. Yeah, twist lang natin yung cap. And, ayan, open na siya. The next step, after cleaning our nails, is yung pipiliin natin yung size ng ating nails. Like this. Kung fit na ba siya dun sa nails mo, ganyan. So, ayan guys. Nakapili na tayo ng sizes natin. Ayan. Ngayon, kakabit na natin siya. I'll show you how. Ito yung adhesive niya sa likod. Naka-usli yan. Wait lang. Focus lang natin. Ayan. Tinanggal ko na. And, huwag nyo muna ididikit guys Ayan. Pag nasakto nyo na dun sa dulo, saka nyo siya ipipress for siguro mga 5 seconds lang. And ayan na siya. Kadikit na yun, guys. Pero, para naglalast yung nail sa akin, ang ginagawa ko is fina-file ko yung nail pad. Nail pad ba tawag dito? Nail bed. Ayan. Gaganyanin mo siya. Parang gagasgasa mo. Ayan. Kasi, pag ginagawa to, mas naglalast yung nails. Usually kasi, 1 week ang ano neto. Pero sa akin, naglalast siya for, siguro, more than a week. Yan. Tanggalin lang natin yung sticker. Tapos, kabit ulit natin siya. Ayan. Ayan. Diba? Easy. Pag nakabit nyo na siya, i-file lang natin yung mga dulo para lang mapolish siya. Tapos, pag makinis na siya, saka, ayun, okay na siya. Ayan, file lang natin lahat. So, ito na nga siya, guys. Ayan. Ayan na siya.
Maganda to guys sa mga walang time magpunta ng salon, sa mga busy dyan. Maganda yung press-on nails. Ayan siya. Nabili ko siya guys sa SM Department Store for 499. So, ayun siya. Ang ganda niya, oh, pag may biglaan kayong lakad. Diba? Iba-iba, marami silang design. So, guys, check nyo na sa mga SM. So, that is it, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye!